Hello guys, Lovely Jan here and this is Lovely Jan's TVP, Teach, Vlog, and Play. So, ayun na nga guys, sa 40 days, we will be having an unboxing, ayan, video. Ayan ang aking pagbabalik, pag-create ng mga content, pero hindi nakikita yan. Galaxy Tab S7 FE, so we'll be having an unboxing. At syempre, yung nakikita nyo sa aking likuran ay ang mga budol item from Shopee. Syempre, pag bibili tayo ng mga ng gadget natin, yung gadget natin, bibili na rin tayo ng mga accessories na. So, isinabay na natin all yahan. So, itong unboxing na to, hinintay ko pa talaga na ma-deliver lahat ng mga accessories na aking binili from Shopee. And of course, this item was bought from Robinson's Place, Santiago City. At dun tayo mismo sa mismong Samsung store tayo bumili. So, tip lang guys, sa mga beginner nagagastos ng medyo malaking amount, be sure na dun kayo sa mismong store bibili or sa mismong online official website nila or Facebook page nila. Ayan. So, bago tayo mag-proceed guys sa unboxing sa mga news sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and ring the bell for more video updates katulad ng mga ganito. So, ayan. Magpa-proceed na tayo sa ating unboxing in 3, 2, 1. So, this is it guys. Ayan, ito na ang ating Galaxy Tab. Don't mind my hand, no? Nangingitim sa pagdadrive. Okay, open na natin. Natin tong dyan. Bubungad sa atin ang kanyang keyboard. Ayan, may free keyboard na siya sa loob ng box, guys. So, let's open it. Medyo mayroon na siyang mga marka ng kamay kasi sabi ko nga, nabuksan na natin siya doon sa store para ma-check natin. So, ayan. So, para siyang laptop. Kaya nga napili ko itong S7 FE na. Pag sinabing FE, this is the Fun Edition. So, mayroon siyang free keyboard. Ayan. Dahil nga gusto kong pag-isahin yung productivity at the same gaming, pinili kong mag-tablet, So, hindi naman siya pamalit, alternative for laptop na rin siya. So, meron siyang free keyboard. Okay, so it comes with the charger kasama ang kanyang power cord. Ayan. And then it comes with an S Pen. And then of course, hindi mawawala ang kanyang manual, sa mga hindi Android user, yung mga magsi-switch from iOS. Ayan. Gusto nyong i-check. So, okay na tayo. And next, of course, we have ito na ang nilalaman niya. Siyempre, yung device. Alakanan wala yung device, guys. So, open the device. Ayan. So, ang kinuha natin ang Black edition niya. Mystic Black. Ayan. Makikita yung light kasi. Nice. Guys. So, bago ako umuwi, bininahan ko na rin siya ng screen protector para goods na. Kaya lang, gusto ko siyang lagyan ng paper-like cover. Titignan ko pa mamaya, i-research ko pa kung akma na lagyan na siya ng paper-like screen kung meron na siyang screen protector. So, ang glass protector kasi nilagay ko. So, ayan. Napaka-sensitive niya, guys. Nagmamarka agad yung kamay. So, kailangan talaga bumili ng casing. So, yun na siya. Okay, pag i-attach mo siya sa keyboard, guys, ganito lang. Didikit na yan. Okay. Para siyang may magnet. Makapit siya. Ayan. Okay. Ilalagay mo siya sa kanyang keyboard. Meron yung camera niya dyan. Ayan. May camera. So, ganito na siya. Open natin. So, bakit pinili ko tong gadget na to? Yun nga tulad na sinasabi ko, nag-games ako at the same time, nag-work ako as teacher. Pinakauna is yung kanyang Samsung Dex. Pag click mo yung Dex, guys, mag-switch siya into para na siyang naka-desktop. Para siyang laptop na mismo. So, multi-purpose na siya. So, and then, for gaming din, maganda rin yung kanyang system.
Ngayon guys, papakita lang natin kung ano yung nagustuhan ko dito na isa, no? Sa Samsung Tab kung bakit ito, no? Aside from productivity and gaming, yung note-taking part niya. Siyempre, malaki na yung screen. Tsaka nag-video editing din kasi ako gamit dito sa vlogs natin. So, ang gamit ko kasi KineMaster. So, as you can see, ito siya. Ayan. Parang nakikita dyan. Diba? KineMaster. Optimize siya for KineMaster. So, ang laki ng screen niya for editing. Phone lang kasi ako gumagamit. So, ayan. So, ang ganda niya kasi bilis niyang mag-process ng mga application. Next is yung kanyang Samsung Dex na pwede mo siyang i-connect sa isang monitor. Ayan. Pag kinonect mo siya sa monitor, para na siyang may sariling CPU. Diba? Ganun kaganda. So, papakita ko sa inyo yung example. Hawakan ko na lang. Sa taas, scroll down. Tapos scroll down mo again. May nakasulat dyan na Samsung Dex. Ayan. Mag-switch sa Samsung Dex. Ayan. So, para na siyang laptop. So, pag kinonect nyo yung keyboard, para na kayo nag-work sa isang laptop. So, this is for productivity. And then, at the same time, sa gaming, guys. So, dun muna tayo sa Mobile Legends. Game test ko siya mamaya. Ipapakita ko na lang dito sa video na to, na isang clip. Long time no live. Enter natin sa YouTube niya. YouTube. Doon tayo sa aking channel. Hello, this is Lovely Jan and gumagawa ako ng mga educational videos and tutorials. Just check out Lovely Jan's channel. So, ano pang nagustuhan ko rito sa tab na to, sa Samsung tab na to, ay meron siyang SIM card slot and at the same time, memory card slot. Kung kulang ka pa, kasi ang nakuha ko lamang ay 128 gig na memory, pwede kang mag-add up to 1 terabyte of memory. Ang bongga, diba? Yun ko ma-maximize ko, no, yung paggamit nito kasi mag-serve na siya as my gadget for gaming sa aking Labs Gaming page. Please like and follow naman po yung ating Labs Gaming page. Ilalagay ko po dito sa description below or dito sa ating screen, guys. Kung saan niyo ako pwedeng mapanood for streaming of games. Join tayo maglaro dyan, guys. So, ayan, productivity, creativity, kasi pwede kang mag-download dito ng mga drawing applications. Paggawa ka ng graphic layouts mo and all. Dito na rin ako nagka-Canva, no? Gumagamit din ako ng Canva application. And then at the same time, gusto ko rin na magamit siya sa online class. Nagamit ko yung ClassPoint sa aking PowerPoint na dito na rin directly. Gamit din yung mga Microsoft applications. Pwede ka nang ma-open dito sa tab na ito. Okay, so ayun guys, maraming mga magagandang bagay yung pwedeng gawin, no? Dito sa ating tab. Laptop, gaming gadget, drawing gadget, teaching gadget. Ayan, so pasok na pasok yung Lovely John's TVP natin dito, yung Teach, Vlog, and Play, no? TVP. Samsung S7 FE Teach, Vlog, and Play dito sa Lovely John channel. So guys, reminder lang, hindi to paid advertisement, no? So this is from my own pocket. Kasi kailangan na mag-switch from mobile phone to a tablet, no? Para bumilis din yung work face ko. Ayan. So, and guys, more of the features, guys, ay ipa-flash ko na lang dito sa ating screen at other bureaus of the Samsung Tab S7 FE Fan Edition. Let's go. Freedom. Freedom. What? I need you. Maybe I'm falling for you. Maybe I'm falling for. Maybe I'm falling for you. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle.
web that you weave.